Mahigit 5 milyong piso ng ilegal na droga, kabilang na ang mga party drug ang na-recover ng PDEA mula sa hotel na tinuluyan ang naaresto nilang Manoy Tulak. Ang mainit na balita hatid ni Von Aquino. Matapos arestuhin ng PDEA noong May 23 ang suspect sa pagtutulak ng party drugs na si Domingo Uy Jr. sa Taguig City. Inalam ng mga otoridad ang mga serbisyong ginamit nito sa hotel na kanyang tinuluyan ng halos 6 na buwan. Yung warrant ay na-issue para doon sa mga inavail na services ni Domingo Oy dito sa hotel. So we learned na meron siyang safety deposit box, kaya inaplayan natin ang warrant. Matapos ang backtracking investigation ng PDEA at PNP, natuklasan nga nila ang milyong-milyong halaga na mga hinihinalang ecstasy, cocaine at liquid kush mula rito sa safety deposit box na ginamit ni Domingo Oy. Higit kumulang 2,740 pieces na hinihinalang ecstasy, higit kumulang 200 grams na suspected cocaine at 14 vials na nagalaman ng hinihinalang liquid kush ang nakuha sa loob ng safety deposit box. Ang hinihinalang ecstasy may estimated value na 4.6 million pesos, ang suspected cocaine 1 million pesos at 84,000 pesos naman ang estimated value ng suspected liquid kush. Siya ay isang main supplier dito sa BGC. And then, accordingly sa investigation natin, meron silang cover na business na mga beauty products. So, yun yung cover nila, pero actually nagbibinti sila ng illegal drugs. Kadalasan daw party-goers sa bar sa BGC ang bumibili kay Uy. Sa labas din daw ito kung makipagtransaksyon at hindi sa tinutuluyan niyang hotel. Dahil sa dami naman nasabat na suspected party drugs, posible raw na sandaling mawala ang bentahan nito sa lugar. Tendency niyan, mag-die down for a while. So kung hindi namin ma-address yung distribution, most probably babalik din. Kaya dapat paigtingin pa namin yung anti-drug operations. Patuloy naman daw ang advocacy campaign ng PDEA para bigyang kaalaman ng mga hotel at condominium management kaugnay sa mga kahinahinalang kilos ng drug traffickers. Maharap si Uy sa panibagong reklamo ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Patuloy pa ang follow-up operation ng mga otoridad para mahuli ang iba pa niyang kasama. Von Aquino, GMA News.